na maraming video. Panoorin tayo. Matanda siya nasulong lagi. Okay na yan kasi next week. May kamukha kasi niya, ma'am. Sino naman yung Sir Chris? Mapahula ba tayo dito? Kaya nga eh, oh. Hello. Shoutout sa inyong lahat. Ma'am Vinci, thank you. Ma'am Yon. Init. Ay, Mimi, mag-e-elis ka ba? Kay busy mo siya dito sa ilit. Nakalimutan mo mag-e-elis. Awa. Si Marimar? Si Marian Rivera. Ito ba? May pahula version tayo dito. Mas na ba? Ano ba? Kita kaya salamin. kaya ang ano. Ulit ka. Kita ng salamin namin sa ano sa parlor. Ano? Ganito na lang. Joby Kamal, Omar Almani, thanks. Sabi ni Sir Jampon,
Thumbs up din, ma'am. Thank you, sir. Tapos ano na? I-erase mo kasi, gano'n sa Rio. Pag-erase, pag-Google pa kaya. Hindi, makita mo doon, tapos ka dyan. Pumasok ko sa mga ko. RG, di mo GTV thumbs up host dan. Salamat, ma'am. Hello, guys. Magandang hapon sa lahat. Yung kundantis pala sila sa ako. Kaya, si ano, yung kumanta ng parang Jessa, Jessa Saragosa. Naka-on po sa Marin. Debe, patubos.
Nawala na. Ay, ano ba ito? Nawala ako. Pay ang invite. Ay, invite. Saan ba sila? Tapos, invite. Ano na ang tapos ang invite. Kailangan itong screen, baka yung Joby, kung sinong papasok. So, ayaw magbalik. Oh, Remy, ayaw magbalik.
Nayo sa next. Ay. Ano ba to? Ba't ayaw bumalik?
Sabi mo, Vinci, wag mo na lang po galawin. Sisini, baka lalo mawala ka dyan. Salitan ka na ng anything. Si Ma'am ko, si Ma'am ECG TV, baka wala siyang jacket. Hindi ako magpunta ako sana sa YouTube. Kaso ay tagal man mag-view. Tagal mag-view. Sabi ng Jubi ka man, busy si spreadsheet. Oo, busy siya. Ay, nakamute pala ko. Oh, hindi man ako nakamute. Reme! Leta, tingnan mo daw kan. Hindi ba na siya nakamute? Hindi ako nakamute. Makipagtsikahan ka na lang sa amin, sis Mimi. Wag mo intindihin yan. Nakikinig ka naman namin po. Yes, ma'am. Fine. Gusto ko mag-akyat pero ano man, mahina man ang net. Nakamute ka na. Hindi man ako nakamute, ma'am. Wala mang yung slash, wala man naka-slash ang kuan, microphone. Remy, tulungan mo ako, Remy. Hindi ba ako marinig, ma'am? Ano ba ito? Ba't kahapon narinig nila ako? Okay, tulungan mo ako, Clenty. Yun kung alam ko Remy, dyan. halika mo, Remy. Hindi naman nakamute. Sabi ni Ma'am Vinci, tsikahan ka na sa amin. Chat na lang, Doy. Chat na sila, ano eh. Kausapin. Mag-chat ko dyan. Ay, ma'am. Yung jacket. Chat na lang. Jacket. Hindi na ako malagayan ng jacket. Magsalita ka at tumingin po sa camera. Try mo po. Sige, ano mo sabihin ko. Mahiyaman ako. May sound, di ka lang nagsalita, ma'am.
May sal na pala. Marinig na pala ako, sir. Basahin mo, mga... Oo, sige, Ma'am Joby, basahin ko. Sabi ni Chris, may sounds ka. Okay nam yan, Ma'am Mimi. Okay, sir. Sabi ni Sir Gampon, discuss ka lang dyan, ma'am. Ano maganda business? Ano naman sa amin, sir? Yung tracking. Nandun ang asawa ko ngayon sa Bicol. Kagabi siya ang galing dito. May ano siya, kanang lipat bahay. Nakahabigay ako ng lipat bahay sa kanya sa online nakuha. Tapos na yun, biyahin niya sa Bicol, Albay. Tapos mamaya baka mamaya uwi na yun siya. Kaya naghanap din siya ng yung backload para magkabiyahe din siya. Ano tong sabi ni Ma'am? Si Benji. Benji TV, wag na Ma'am, nagpa-jacket di marunong kami na lang magsabi na mahal ang pa-jacket sa'yo. Lagi Ma'am, mahal lang kay ano man Ma'am. Mahirap man ipunta sa Ma'am, sa YouTube. Yung ko, wifi. Hindi na pala ako agad makabalik. Tapos noon, ako ng parlor. Pero, gina-stop ko ang parlor. Kaya di na sa online, mag-search lang ako sa pagbiyahe ng asawa ko. At saka dito din, ako sa YouTube. Minsan hindi na ako pambiyahe. Kaya dito ako sa YouTube, sa ating grupo. Nakapokus. Okay na po, may boses ka na, wag na pakialaman. Yes, Ma'am Vinci, salamat. Ngayon, dito na ako sa sa online. Sitting pa muna. Sabi Ma'am Vinci TV, wag na paakyat baka dyan okay na, boses na, rinig ka naman namin lahat. Salamat Ma'am Vinci, di na lang ako magpaakyat. Mamaya na lang pag okay na ang wifi. Kasi ilipat din ang anak ko sa Converge para malakas-lakas. Para sa work niya. Sabi ni Sir Gampon, masira yan, mouse. Pukpuk, Ma'am. Oo nga, sir. At sika, yung sir, yung sa anak ko, sir, yung ginagamit ko na pang niya, yung sa headset niya, sir, nasira ko, sir. Pang pa naman yun niya, sa work niya,
international. Dala, sa galaw-galaw ko sa kanyang kuan, gamit. Hindi naman ako nakita. Sabi ni Sir Marcos Lopez Channel, dan Tamsakso. Salamat, sir. Ngayon lang hindi kita nakita ilang araw, saka sa LS mo. Kailan lang LS mo, sir? Sabi ni
Nakaiyak ako. Nakakahiya naman ako. Sabi ni Ma'am Babes Davy, tambay lang po muna ako, ma. Medyo busy pa konti. Sige, ma'am. Yes, Gampon, yes ma'am, love. Si Ma'am Yol, ko doon, nagbaba siya ng bahay. Ay, bahay, ano man ito? Smile at saka yung heart. Akala ko bahay yun. Sorry. Sige. Bungkol sa work ng anak mo, ma'am. Yes, sir, sa call center. International. Nag-call center siya. Pero dito lang sa amin, sir, kay yun mula nag-lockdown, pwede makapunta ng Manila. Magpunta siya ng Cavite. Kaya dito na lang siya. Naantay man nun po, may ano na kami daan, may wifi kami. Pero mahina ang wifi, sir. Mahina ipa-convert to para siguro makaya yun. Ano kaya yan? Mega shoutout sa inyong lahat. Maraming salamat sa 6 people na nakatambay. Ano ko, bahay ko. Si Ma'am Bella, dumating si Ma'am Bella. Bella to. Ma'am Bella to, tamsak na se. Salamat Ma'am Bella. Salamat sa pagpunta mo. Salamat sa time. Ano, ang dibdib ko kanina, sikip ng nakaiyak ako ba naalala ko yung mga ano ko noon. Mahirap talaga mag-asawa kung may pa diyan hindi pa kayo nag-asawa. Hindi, wag muna magbasta-basta mag-asawa. Mahirap talaga. Lalo na kung yung asawa natin pasaway. Pero okay naman ang asawa ko ngayon. Iwan ko lang. Salamat Bila. Sa lahat.
sa dito. You're welcome, sis. Salamat, ma'am. Maraming salamat. Seminars dito ngayon. CCG is ay, malapit na ano ba yun? Malapit na parang hala, time na pala. Si Ma'am Jean, sino bang sunod? Si Ma'am na pala ako. Si Ma'am sunod, Ma'am Inday din. Maraming salamat sa inyong lahat. Punta lang tayo sa Crew 5 dito. Si Ma'am, ako. Ma'am Jean LTV, ikaw na, ma'am. Ikaw na next sa akin. Hindi ay si Ma'am Yul na lang. At saka si Ma'am Bila. Saglit lang ha. Kaya naglo-loading pa. Ma'am Yul! Saka si Ma'am Bella.
So, pang wala dito. Tapos, Ma'am Babes, di, baka wala pa yun. Ito, Ma'am Babes. Balik ako sa senior di. Ay, limot ko. Di muna ako mag-out. Kaya wala pa man si Ma'am Jean LTV. Salamat sa dalawa nagtambay. Ako si Ruto isa. Salamat sa inyong time. So, bigyan nyo ng time sa akin.
Okay lang. Saan tadi kang ay,